Hi guys! Welcome to Jekotek TV! Smile ka muna jan. Okay guys, let's go! Hello guys! Welcome back again to my channel! Hello guys! Biyaran na tayo sa dito. Kalalabas-labas lang isang application. Ang pangalan naman nito ay Rentex. Minsan tinatawag Rentex. Metro merong free 1,000 pesos at meron doon libreng pera every day na pwedeng withdrawin every day. So, ibig sabihin, pwede tayong kumita dito kahit wala tayong investment. So, samahan nyo ako oh guys, ating surin, itong application na to. Pero bago yan, baka naman di ko pa kayo friend sa YouTube. Please click the subscribe button and also the bell button para naman ma-notify ko kayo kung mayroon kang bagong video and also share and like sa mga mahilig kumita ng free online at sa mga nandyan na gusto magsuri, pwede rin mag-register, magsuri. Maganda nga yan, marami na susuri sa sari-saring application, platform, games na lumalabas sa ating internet world. Again, dito commercial, hindi rin to promotion, hindi rin to advertisement, sadya lamang sinusuri natin ang sari-saring application na lumalabas minuto sa ating internet world. Kaya, let's go na! And guys, once nakalilig niyo yung link, ito yung lalabas. Ang kada website is rentex.ltd. So, hindi pa tayo pwede mag-login. Mag-create muna tayo ng account o mag-sign up muna tayo. Click natin itong create now. Yan. Simple lang naman. Maglagay lang tayo ng mobile number. Kahit wala na zero yan. Tapos, ilagay itong captcha. Tapos, maglagay tayo ng password at least 6 characters. Gawin na natin. Gawin na natin. Yan. Ganyan lang asimple, As Click natin tong sign up. Yan. Automatic guys. Nagkaroon tayo ng 20 pesos na libre. Yan. Meron tayong 20 pesos na libre. At may isa pa rin itong libre dito sa may order. Click natin tong order. Yan. Sa order, nagkaroon pa tayo ng libre ng 10 pesos everyday sa loob ng 360 days dahil meron tayong libreng investment na nagkakaalaga ng 1,000 pesos. So maliban dyan, wala na po ibang libre. So ipunipunin nila natin itong 10 pesos plus yung 20 pesos na binigay pagtapos natin mag-sign up. So check natin kung magkano ang minimum withdrawal. Click natin itong withdraw. So wala pa tayong card. Click natin itong positive. Yan. Maglagay muna tayo ng ating GCash dito. Wala na maibang ditong payment. GCash lang. Yan. So maglagay muna tayo ng ating GCash number dito. Tsaka GCash name. Okay natin. Yan. Ganyan lang. Click natin submit. Yan. Meron na tayong GCash. Sabi, successfully bound na. So pwede na tayong mag-withdraw. Click natin itong withdraw. Ayun. Lumabas na. Ang minimum withdrawal pala dito ay 100 pesos. At wala namang fee at walang limit. Basta meron tayong 100, pwede mag-withdraw. Lalagay lang dito ang 100. Tapos click lang withdraw. Pero hindi pa tayo pwede mag-withdraw. Mag-iipon pa tayo bago tayo makapag-withdraw. At meron dito silang inaalok dito na investment dito sa product. yeah, So dito sa product. Ang kanilang mga inalak dito, ang pinakamurang investment ay 300 pesos. Ito, 300 pesos, ay kikita daw ng 90 pesos every day. Wow! Ang laki! So, ibig sabihin, apat na araw, mababawi na agad ang puhunan. Yahoo! Yahoo! Pag naman daw 500 ang puhunan, magkakaroon daw tayo ng 155 every day. Wow! Talagang napakalaki, ha? in four days, mababawi na daw ang puhunan. Pag naman 1K, may 320 tayo every day, ganun din. Almost 3 days, bawi ang puhunan. Wow! At pag 3K, 990 every day, sure na sure to, three days, bawi ang puhunan. At 5,000, 1,700 every day, sigurado, bawin-bawi -bawi ito pagtapos ng 3 days, may tubo pa tayo. -hye -hye. Agawin lang, mamimili lang yan. Click lang itong buy. Tapos mamili daw ng gateway. Ha, merong A, B, balance. So A tayo. Tapos click natin itong buy. Yan, ganun lang kasimple. Meron na tayong investment. Pwede na tayong mag-withdraw anytime, anywhere. At meron din sila ditong FAQ in case na meron tayong mga tanong, baka na dito sa FAQ, sa Frequently Asked Question, at meron silang channel. Pwede tayong sumali para tayo po ay makipagkwentuhan sa application na to at log out pag na natin sa application na to. Ganun lang kasimple itong application na to. And guys, nakita natin itong Rentex. Totoo naman, meron siyang libreng 1,000. Pero hindi naman pwedeng withdrawin dahil naka-invest na agad yan. Nakikita ng 10 pesos every day. Nakalang ipunin. Pag 100 na, pwede nang withdrawin. Pero hindi sila inaalok dito ng mga investment. Pero, kada nga maglabas ng pera. Guys, parati ko kayong pinagsasabihan, binibilinan, niririmain. Before you invest, think twice. Mag-search, magtarong tanong bago mag-invest. And, invest at your own risk. Invest what you can afford. To lose. yun lang. Kung sobrang pera ang ating invest, pag yung ating pagkabuhay, pabili-bigas, pabili, ulang, pang-tuition, lalo, lalo na. Huwag na po tayong maungutang. Kung wala po tayong pang-invest, kung wala po tayong pang-invest, kung wala po tayong pang-invest, kung may free, sa free na lang muna tayo. Kung may free, sa free na lang muna tayo. At sa pampalala, ang ganito mga application, minsan tumatagal, pero minsan sandaling sandali lamang. Kaya maging maingat sa ating pag-invest. Kaya paalala, sabi po sa 1 Timothy chapter 6, verse 10, For the love of money is a root of all kinds of evils, is true describing that some have wandered away from the faith and fill themselves with many pans. Totoo po ito. Ang pera naman ay hindi masama. Yan ang ginagamit natin sa pangaraw-araw natin. Uh, buhay, pambili ng bigas, ulam, sapatos sa at iba pa. Pero ang babala dito ay yung pag-ibig sa pera. Pag tayo po umibig na sa pera, maaari tayong makagawa ng sari-saring kasamaan. Kaya yan po ang kinaugataan, yung ating pag-ibig sa pera. Kaya ito po ay isang babala. Talagang at ating mga kasama natin ay nawala na. Nawala na sa pananampalataya. Mas pinili nilang ibigin ng pera. Hindi natin alam kung nasaan sila. Kaya pinag po tayo dito. Mag-iingat po tayo sa pag-ibig sa pera. Bye-bye. Ingat lang sa pag-invest. Bye. Hi, guys. Welcome to Jekotek TV. Smile ka muna dyan. Okay, guys. Let's go. kung may free, sa free na lang muna tayo. Kung may free, sa free na lang muna tayo. At sa pampalala, ang ganito mga application, minsan tumatagal. Pero minsan, sandaling sandali lamang. Kaya maging maingat sa ating pag-invest. Kaling paalala, sabi po sa 1 Timothy chapter 6, verse 10, For the love of money is a root of all kinds of evils, is true, describing that some have wandered away from the faith and pierced themselves with many pangs. Totoo po ito. Ang pera naman ay hindi masama. Yan ang ginagamit natin sa pangaraw-araw natin. Uh, buhay, pambili ng bigas, ulam, sapatos at iba pa. Pero ang babala dito ay yung pag-ibig sa pera. Pag tayo po imibig na sa pera, maaari tayong makagawa ng sari-saring kasamaan. Kaya po ang kinaugataan, yung ating pag-ibig sa pera. Kaya ito po ay isang babala. Dahil mga kasama natin ay nawala na. Nawala na sa pananampalataya. Pala Mas pinili nilang ibigin ng pera. Hindi natin alam kung nasaan sila. Kaya pinag-iingat po tayo dito. Mag-iingat po tayo sa pag-ibig sa pera. Bye-bye. Ingat lang sa pag best Bye-bye. Kung may free, sa free na lang muna tayo. Kung may free, sa free na lang muna tayo. At sa pampalala, ang mga application. Minsan tumatagal. Pero minsan, sandaling-sandali lamang. Kaya maging maingat sa ating pag-invest. Kaya paalala, sabi po sa 1 Timothy chapter 6, verse 10, For the love of money is a root of all kinds of evils, is true, describing that some have wandered away from the faith and pierced themselves with many pangs. Totoo po ito. Ang pera naman ay hindi masama. Yan ang ginagamit natin sa pangaraw-araw natin. Uh, buhay, pambili ng bigas, ulam, sapatos, sa at iba pa. Pero ang babala dito ay yung pag-ibig sa pera. Pag tayo po imibig na sa pera, maaari tayong makagawa ng sari-saring kasamaan. Kaya yan po ang kinaugataan, yung ating pag-ibig sa pera. Kaya ito po ay isang babala. Dahil ang mga kasama natin ay nawala na. Nawala na sa ng palataya, Mas pinili nilang ibigin ng pera. Hindi natin alam kung nasaan sila. Kaya pinag-iingat po tayo dito. Mag-iingat po tayo sa pag-ibig sa pera. Bye-bye. Ingat lang sa pag best. Bye. Kung may free, sa free na lang muna tayo. Kung may free sa free na lang muna tayo. At sa pampalala, ang ganito mga application, minsan tumatagal. Pero minsan, sandaling sandali lamang. Kaya maging maingat sa ating pag-invest. Sa paalala, sabi po sa 1 Timothy chapter 6, verse 10, For the love of money is a root of all kinds of evils, is true describing that some have wandered away from the faith and pierced themselves with many pangs. Totoo po ito. Ang pera naman ay hindi masama. Yan ang ginagamit natin sa pangaraw natin Uh, buhay, pambili ng bigas, ulam, sapatos, at iba pa. Pero ang babala dito ay yung pag-ibig sa pera. Pag tayo po imibig na sa pera, maaari tayong makagawa ng sari-saring kasamaan. Kaya yan po ang kinaugataan, yung ating pag-ibig sa pera. Kaya ito po ay isang babala. Dahil ang mga kasama natin ay nawala na. Nawala na sa pala ng palataya. Mas pinili nilang ibigin ng pera. Hindi natin alam kung nasaan sila. Kaya pinag-iingat po tayo dito. Mag-iingat po tayo sa pag-ibig sa pera. Bye bye. Thanks for best. Bye. Hi guys, welcome to Jack Attack TV. Smile kamu Okay guys, let's go.